Magalang, Pampanga. Time check guys, 10:20 in the morning.
Maksud labag sa luwantang kung kulay black. Parang gamalikabok na. Yala ka. Malapit na. So guys, finally, we're now here in Magalang Market. So, una po natin bibilhin guys, itong rice cake. Kasi baka maubusan tayo guys. Kasali pa kami. Opo, masama po yan. Ito po yung kakali. Baka niyan hamo yata. Yung bang pangatik magtano. Inidar magkano ya? May chico yan. Sabi ko. Opo. Nindar chali ma? Pwede. Para maiba naman. Manya, meron akong kunya. Kutsinta yan naman. Oo, kutsinta. Wala na? Gusto mo yun lang. Magkano niya pwede? 25. Ay, sinsali ka nga ito mo. Ito. Suma na like. 60 yan. Ah, 60. Sakit lang po yan. Kuya po kasi yan. Kanya din. Magkano na yan ba? 5-5. Na? 5-5. 55? Namili na kayo na. Sakto mo niyang dinalandar, kaya Benito. Teka lang eh. Discount. Discount niya ito. Ayan. So yan guys, nakabili kami ng rice cake. At suman, saktong 100 pesos. Ay, darating ka pa di 500? Wala. Wala nga. Ako tayo mo kung wala tayo.
kasi magpapagupit daw si mother. Saan kasi ma? Kene? Yun yata. Pota na mo, iya mabilasa. Atin din pala Kenya. So, today is Sunday guys at sobrang dami po ng tao ngayon dito sa may Magalang Market. Ha? So guys, nandito na po tayo sa loob ng Image Salon. Kung saan po ako nagpagupit dati. Last week lang po yun.
So guys, tapos na po tayo sa image salon. At punta ulit tayo ng palengke guys para bumili ng ulam.
Bibili tayo ng bangus, guys. Isa, pwede na. Ha? Mabiyela pa na. Kasi mga lati lang. Oh. It's 2 lang. Gano'n kasali yung buro? Ha? Gano'n kasali yung buro? May atin eh. Kita ang kabila. Kita ang kabila. Kita ko. So, nakabili na tayo ng bangus, guys. Kenny Mau? So, tingin tayo ng burong isda, guys. Ay, mga Sa magkano kaya? Na? Ang talo pinipita! Ano ba tayo? Oo nga, pinis. Kaya sali ka tayo sa Ah, ito yung ubi mo. Ubi. Ayan. Noon kaya ito magkito. Diyan mo kan? Na? Alam ka ba? Eh, kung putas kasi ano, buwasin ko na. Baka makabuklat ka pa. O, pagaling eh.
ano yung tinala. Terminal na ano yan, 50. Terminal. 50 ka pera.
guys, finally, we're home. Pero daan muna tayo ng Pure Gold, guys, bago umuwi. Time check, guys, 12:15 in the afternoon.